Magandang araw po mga kakabsat. Andito na naman po kami at ang gagawin po namin ngayon araw is Translation Challenge. Bali sa mangkok na to may 10 Tagalog phrases. At ang gagawin, ibabunot po namin. Ako, ito-translate ko in Ilocano and si Jess naman, English. Kung magkakamali, isusubsubo ang mukha sa harina. Mas magaling ka mag-English eh. Hindi ah. Kaysa ako mag-Ilocano. Hindi ako fluent sa English eh. Tingnan natin. Ready ka na? Sub siguro ako ng sub sa ano. Okay, jacket ko. Rock. Ah. Tayo pa. Sige. First phrase. Bukas na, gabi na. Yan. Bukas na, gabi na. So, ikaw mo. Let's do it tomorrow. It's already night. Okay, pwede. Okay, Ilocano naman. Ano, sa'yo? Okay. Bukas na, gabi na. Bukas na, Kaya gabi mata. na. Kaya mata. Nabigatan, rabiin. Kaya na. Dali lang. Next. Ako na. Wala pang subsob. Ay, patay. Hiyang-hiya naman ako. Ang hirap naman. Hiyang-hiya naman ako. Patay ako doon. Hindi ko alam ang hiyang-hiya sa Ilocano. Sige na. Sige. Mabain na ako. Dong. Ikaw naman. Ay, akala ko. Ano ba yan? Ikaw. Pati manalo ah. Alam mo? Hiyang-hiya naman ako. I'm so embarrassed. Sige, pagbigyan. Ano ba yan? Okay, my turn. Okay. Next. Tinotoyo na ka na naman. Tinatoy ko na naman. Okay, ako muna. Sige. English naman lang. You're so moody again. Tama. Ah. Ano ba yan? Sa Ilocano naman. Ano? Saglit lang, alam ko to. Lagi mo sinasabi. Hindi mo. Agbagtis ka manan. Tama? Hindi ko sinasabi yan. Okay, ako na. Magandang lahi. Okay. Ilocano. Ikaw muna. Okay. Nagpintas na putot. Puto. Pwede na. Pwede? O, lalim na. Pwede din yung Ha? nagpintas na puli. Ay, puli. Or putot. Pwede din. Ay. Galing. Ikaw na. Magandang lahi. Sinagsuro sa'yo ng putot. Tama na namin yung putot. Game. Magandang lahi. Beautiful race. Pwede? Or beautiful ethnicity. Okay. Ah. Ikaw naman. Ang tawag ang galing mo. Ba't ang haba? Ah, Bakit ang pangit ng ugali mo? Ang haba. Bakit ang pangit ng ugali mo? Okay. Bakit na? Papayari. Why your attitude is so bad? Why is your attitude so bad? Okay. So, Ilocano naman. Bakit ang pangit ng ugali mo? Isa-isa mo. Apay nagalas ti ugalim. Ala! Tama? Pwede? Ano mahirap para sa'yo? Ako na lang sana. Anong sana sa Ilocano? Siyak na lang sana. Tama? Mali. Parang mali. Parang. Sige, ulitin mo. Siyak na lang sana. Siyak na lang sana. Hindi, may Ilocano yung sana. Sana siyak na lang. Uy, nalipad na. Mali. Ay, mali. Anong sana sa Ilocano? Kuma. Kuma? Hindi ko alam yan. Santa Claus ka na. Ako na lang sana. Hope it's me. Hope it's me. Okay, medyo diretsong translate yan. Ako na lang sana. Hope it's me. Hope it's me. Yeah, I guess so. Pagbigyan. Ano ba? Nakalusot naman. Grabe ka naman. Okay. Andito ka na naman. Dito ka na naman. Okay, English.
You're here again. Yeah, that's right. Yes. Okay, Ilocano, andito ka na naman. Pwede na natin yan. Dito'y kamanan. Pwede din. Pwede? Yeah. Dito'y kamanan. Dito'y kamanan. Ah. Dito'y kamanan. Pwede. Anong tama? Arato'y kamanan. Aratoy. Dito'y kamanan. Tama. Pwede yan. Okay. Okay. Ewan ko sa'yo. What? Ewan ko sa'yo. Ilocano. Ankuha mo kanyam. Pwede? Pwede. Nagling ka man. Ankuha mo Ewan kanyam. ko sa'yo. Yeah, pwede. Galing, Okay. galing. Ewan ko sa'yo. Mm. Eh, Ewan ko sa'yo. I don't know about you. Oh, my turn. Ah. Ayan, tatlo na lang. Ay, mukhang mahaba. Ha? Ito naman, may pinanghuhugutan. Ah. Minahal kita pero niloko mo ako. Minahal kita pero niloko mo ako. Oh, ikaw, English. Okay. I loved you, but you cheated on me. Tama? Yes. Okay. Ilocano, inayat ka ng niloko nak. Galing! Tama? Galing ah! Okay. Galing, minahal kita. Ang hirap naman yung... Okay, may tatlo na lang natitira. Ah, Sige, your turn. Mukhang magbe-bake na siya ng cookies. Mamaya, itlog na lang. Sip-sip ka kasi. Sip-sip ka kasi. Sip-sip. May Ilocano ba ng sip-sip? Okay, sip-sip kamot. Saglit, nag-iisip pa ako ng English niyan. Ano na? Tama ba? Mali. Sip-sip ka kasi. Sip-sip kamot. May sip-sip ba sa Ilocano? Sip-sip din. Ay, tama ako. Oo nga. Ayun. Good luck. Saglit lang. I-ready ko na. Ang gulit ah? Wala akong maiisip. Wala mo sa English niyan. You're a sucker. Dan, dan, dan. Okay. Akala ko may magbe-bake na ng cookies. Oh, bilis. Toinks. Ang da. Ay. Ikaw na. Dalawa na lang. Okay. Oo. Natutulog ba ang Diyos? Oh, natutulog ba ang Ah, Diyos? ako muna eh. Oo, ikaw muna. Aglit ah! Naka-ready ko. Natutulog ba ang Diyos? Is God sleeping? Okay, tama. Okay, your turn. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba ang Diyos? Mataturog ba ti Diyos? Natutulog. Sige nga, pagbigyan. Pwede? Pwede Mana. Tapos pwede mo akong sabihin, maturog ba ang Diyos? Ay, maturog? Aha. Ay, Okay, last mali na. ba? Tama. Hindi, okay na yun. Kasi sabi mo na, Pagbigyan. Last. Sana all. Ano ba yan? Ay, sinabi mo to kanina. Anong sana sa Ilocano? Kuma! Kuma? Oo, ang dali sa akin. English na yung isang word din, isang word Sana na. all. Ready na. Halika na, bake ka na. Sana lahat. Kumaamin. Kumaamin. Tama. Ah, sana all. Ah, dali. Ano? Ang yabang? Ang yabang? Sana. Ano nga? Hope all. Halika nga. Hope all ka dyan. Pwede yun na. Hopefully. Ay. Hopefully all or hopefully everyone. Walang direct translation. Sige, maraming salamat po sa panonood. Sana nag-enjoy po kayo. Kami, Hindi. hindi masyado. Paki-subscribe, like, and share yung video ko na to. Maraming salamat po. Ingat! Ala. Ganyan na lang. Tama.